Ayan guys, may buuin na natin to. So, nain na natin yung CPU kung bago. Ganito lang siya. So, first AMD ko pala to. Mga computer ko puro Intel. Yung mga desktop ko. Ang hirap na kasi mumurahin lang siya. Puro Intel yung mga desktop ko. Nag-start ako ng sarili kong computer, Pentium 3. So, pabili ako ng Pentium 4. Tapos, nag-upgrade ako to quad-core, yung Q400. Q4000. Hindi ko maalala yung exact. Tapos, tumalo na ako sa i7 na 6th generation. Pero sa laptop, madami siyang laptop. Ay, isa akong AMD na laptop. So, ano ba yung araw? Ito yung araw. Yun. At gamitin natin to. Meron akong PCI 3 Gen 3 na M.2. Chinap-chop ko lang sa dati kong computer, sa laptop na nasira. Windows 11 na to. Pero mag-refresh install ako dito. Kailangan ko ata ito. Pangatlo. Nakakatakot na lang tumawala. So ito nga kailangan ko to kasi yung extension ko ng mga hard drive. Ito kasing motherboard ko 4 lang. Itong SATA to. SATA, hindi ko alam. Pahirap. Malaking kamay. Tragedy si Real. Hindi na pangarapin maging kapre. Ang gagawin ko na lang, i-shoot ko na lang yung tornilyo. I-unscrew ko na lang. Ayan, laki-laki ng kamay ko para sa napakaliit na tornilyo. Saka yung sa motherboard ko, naalala ko yung may stand. Yung stand meron siyang sariling tool. Parang kakabit mo. Para maikot mo.
clockwise to kaya ayaw gulong. Ayun. Nakuha ko din sa wakas. Parusa. Yan, parusa tong M.2. Nga, pag nawala nyo pa yan, iyak. Tapos wala akong heatsink, bibili na lang ako ng heatsink. Pero alamin pa natin. So, medyo maluluto pa sa GPU. Maluluto siya sa GPU at talagay ko hindi ko magagamit to. Hindi ito na lang. Sayang, kailangan ko pa naman talaga dalawa nito. Subala ko bumili ng maraming SSD nito. M.2. Ito na tayo sa isang side lang yung niya, yung lock. So, yun nga, dito lang yung lock niya. Yung Intel ko palang previous PC ko, binili ko ng 2015, year 2015. At ano na nga siya, struggle na siya sa Zoom class ko, mga Zoom meeting. Pag may mga pinapagawang kung ano, no, video or audio recording. Thermal pad na siya. So, pag may pinapagawang audio o video recording, hirap na siya. Tapos kasi so, ang sinasabi ko nga, yung Zoom class ko, hirap na siya sa naka-record kasi yung Zoom class ko. Nire-record ko pag may klase ako. At nahirapan nga yung computer ko na. Hindi ko alam paano ko ilalagay ito. Ganyan ba? Kasi ito yung CPU pan niya. Kaya lang medyo short pagka ito. Kailangan pa ganyan eh. Para pag ganun, para maiksi lang itong cable. Struggle is real. Haba kasi ng cable. So, kailangan tanggalin pa pala ata ito. Wala kasi siyang instruction nga dahil itong CPU ko
ay tray type lang. So wala siyang manual. Hindi siya abot kung hindi tatanggalin to. So patanggalin ko na muna yan. So wala pang budget pambili ng cooler. At parang di ko rin kailangan ng cooler kasi aircon tong kwartong to. Pero tignan na lang natin. So sana pa ganyan para maiksi yung kable. So yung pag ganyan lang siya, hindi pwedeng nasa taas yung AMD. Ayan guys, bigyan natin flashlight. So re-recycle ko tong case na to. Medyo makalat lang yung desk dahil nagkakalikot nga ako dito. Shooting i7 na 6th generation, 10 years ago ko binili. Tapos yung motherboard pang-apat na yun na motherboard na nasira. Puro motherboard ang binili ko. I-recycle ko yung power supply dahil ano to, Seasonic na gold. Ayan, gold para makatipid. I-recycle ko lang yung GPU RX 6700 AMD. At yan, isi-save ko to dahil ang dami kong hard drive dito ng mga luma, sa mga lumang computer, lumang laptop nandito pa. Tapos may dalawang SSD dito na yung 2.5 ang size na SSD. Nakabalagbag sa likod. Ayan, ang dumi nga niya. Magagalit na naman yung mga madumi daw. So hindi naman to sino-show, kaya okay lang na malikabok siya. So yan, tatanggalin ko lang to, tapos kakabit ko na yung bago. Bumili pala akong bagong case, pero sa iba ko gagamitin yon. Dito yung bagong case para sa luma ko. Baka ibenta ko to, o kaya kasi dumami nga yung channel ko, baka gamitin ko na lang pang monitor doon sa mga bagong channel ko. So baklasin ko na muna to, pero pakita ko sa inyo yung likod na magulo, likod na pagka gulo-gulo. Hindi ko siya inayos kasi pag may nasisira nga, yung dalawang SSD mumurahin, saka isang mamahalin. So binili ko yun nun, kasagsagan pa ng mahal tong Samsung Evo. Nasa ata to 6K nung binili ko. Yung Seasonic, magulo siya, iba-iba yung kulay ng chop-chop lang din tong mga to sa lumang desktop. Hindi pa uso yung black noon, kaya pula. Mabagal din to, pero okay lang. Basta sayang kasi yung bayad doon pagbili sa mga hard drives.
Kaya ayan. Ayun guys, nabaklas ko na pala yung motherboard. Tapos kakabit ko na itong shield, yung shield. At oo nga pala, yung dahil second hand yung pinili kong motherboard nung nasira, ito yung binili ko na shield niya. Pero doon ko gagamitin sa bagong computer na at sa bagong case. Pero hindi siya perfect fit, pero pwede na yan. Wala naman ipis na papasok dito, pero wala lang. Bakit kasi malaki kung masyado yung butas. So ikakabit ko na. Ito pala, so ganito. Ayaw na mag-snap. Ayun. Ayan, ready na. Ayan, kompleto ko na yung tornilyo. Kakabit ko na yung mga power. Change your Infinity driver down there. We're going to do that in just a second. So now that we've done that, you can see here on this line, the DOCP is now recognized at this time, this rating. So, monitor sa taas, lumipat na siya dito. Sa baba, nag-i-install 62%. Pangit lang kasi kita yung rainbow color ng splitter na ginamit ko para sa fan. Para magamit yung fan na dalawa sa taas at itong fan na itong exhaust. Yung harapan wala nang exhaust. Hindi na siya push and pull. Puro ano na lang, yan, exhaust na lang. Wala na siya intake. Temperature na check natin, nasa 50, yan, 6 na core, 55. Hindi ko pa nasa-set, na average lang. Tapos hindi nakatodo yung CPU. So try natin yung games mamaya. Konti.